So, ayun. Ang topic natin ngayon ay about sa conversions. So, sabi dito, it is a process of changing or causing something to change from one form to another. So, syempre, di ba, napaka-basic sa by the word conversions to convert, di ba? So, ang mga ituturo ko sa inyo ay binary to octal, octal to hexadecimal, hexadecimal to octal, and octal to binary. So, punta tayo sa binary to octal. So, to convert binary numbers to octal numbers, follow the step below. So, ang first step daw ay separate the binary number into 2 or 3 groups with 3 numbers. Ibig sabihin yan, ganito daw yung gagawin natin. Yung whole number daw, i-separate natin sa tatlo na parang ganito na may tatlong numero. Ang pagkuha sa group niyan, magsisimula tayo sa pinakahuli. So, ganito yan. Gaya nito. Ang first group ay 001. The second group ay 011 at ang huli ay 11. Pero pwede natin yan lagyan ng 0 sa pinakaunahan. Pero hindi ko na siya nilagyan kasi wala rin naman yung value eh. Tapos, each group, write the power of 2, 1, 2, 4, 8, 16, and so on under the binary digits from right to left. Sabi, lagyan daw natin ng power of 2 sa baba niya. Gaya ng ganito, hanggang 1 to 4. Pati sa group 2, lagyan daw natin kada grupo. Tapos, i-multiply natin. Then, multiply each digit by given number. I-multiply daw natin yung mga digit sa power of 2. Halimbawa, itong 1 times 1 is equals to 1. Then, 0 times 2 equals to 0. Then, 0 times 4 equals to 0 dun sa group 1. Kaya sa baba niya, ilalagay natin yung 1. Tapos sa group 2, meron tayong 1 times 1 equals to 1. Then, 1 times 2 is equals to 2. So, meron tayong 2 plus 1. Sa kabila naman, sa last group, meron tayong 1 times 1 is equals to 1. Then, 1 times 2 is equals to 2. Kaya meron din tayong 2 plus 1. So, next step, each group add the answers to get the equivalent decimal number for the given binary number. So, yung mga nakuha daw natin na nasagot sa multiplication, ipagka-add daw natin yon para makuha yung equivalent number, yung equivalent decimal number ng kada binary number na to. Gaya na ito, yan. Since 1 lang yung meron, 1 lang yung ilalagay natin sa baba. Tapos sa group 2, meron tayong 2 plus 1, syempre equals to 3. Tapos sa group 3, meron tayong 2 plus 1, kaya meron din tayong 3. So, ganito yan. Yung 001 daw sa group 1, ang katumbas niya sa decimal number ay 1. Tapos yung 011 daw, ang katumbas niyan sa decimal number ay 3. Tapos ganun din yung sa group 3 kasi meron din yung 0 sa unahan. Tapos, get the equivalent decimal number to become an octal number. So, pag kunin daw natin yung mga nakuha nating sagot, itong 331, pagsamasamahin daw natin para maging octal number, gaya nito. So, meron tayong 331 base 8. So, yung binary number daw na 11011 001 base 2, pag kinonvert natin siya sa octal number, ang lalabas na number ay 331 base 8. So, punta naman tayo sa octal to hexadecimal. So, dito sa octal to hexadecimal, kinuha ko na yung nakuha nating sagot kanina na 331 base 8 na siya na rin i-convert natin sa hexadecimal. So, sa unang step dito sa octal
to hexadecimal ay get the binary number of each digit in octal numbers. The first thing to do is separate the digit of octal number. So ganito daw. Kunin daw muna natin yung mga equivalent value niya sa binary number, yung mga digit daw. Itong sinasabing 3, 3, 1. So ang una natin gagawin ay write the power of 2, 1 to 4 under the octal digit from right to left. So kagaya na naman ang ginawa natin, na lalagyan natin ng 1 to 4 sa baba ng digit na from right to left. 1 to 4, 1 to 4, and 1 to 4. So next step, try to get the equivalent digits by adding the numbers below. So then replace the number you use into 1 and the numbers that you didn't use into 0. So ganito yan. Subukan daw natin kunin yung equivalent digits na nasa itaas sa pamamagitan ng pagka-add ng mga numbers na nasa ibaba niya. So parang ganito yan. Dito sa number 3, para makuha natin siya, ipagka-add natin yung 2 plus 1. Diba? 2 plus 1. Tapos sabi, yung 2 plus 1 daw, na ginamit natin, papalitan daw natin yun ng 1. So, ganito. Since ginamit natin yung 1, papalitan natin siya ng 1. Tapos yung 2, 1 din. Tapos yung 4, di natin siya ginamit sa pag-addition. Para makuha yung 3, papalitan natin siya ng 0. So, ganun din sa mga susunod na digit. So, 2 plus 1 is equals to 3. So, 2 tsaka 1 yung ginamit, kaya 1. Tapos, ganun din sa 1. Since 1 lang yung ginamit, so, 1 siya. Tapos, yung 4 tsaka 2, 0, 0. So, di ba napapansin nyo? Ganito din yung example natin sa binary digit. Binary numbers na ginamit natin kanina na 011, 011, 001. Tapos, next step is rearrange the binary numbers into group of 2 or 3 with 4 numbers. So, ganito. Diba? Paano yung sinabi sa inyo kanina kung paano yung paggugrupo? Sa huli tayo magsisimula. So, ang unang grupo, meron tayong 1, 0, 0, 1. Tapos, sa pangalawang grupo, meron tayong 1, 1, 0, 1. Tapos, sa pangatlo, meron na tayong 0. So, since yung 0, wala siyang value, pwede na natin siya i-cancel out. So, meron tayong dalawang group na 1, 1, 0, 1 at saka 1, 0, 0, 1. So, tapos, ang sabi pa dito, write the power of 2, 1, 2, 4, 8 under the binary numbers from right to left. So, ganun ulit. Kada digit or kada number nito, maglalagay tayo ng 1, 2, 4 na tutok sa bawat numero na meron tayo sa binary numbers. Na parang ganito. Sa unang grupo, meron tayong 1, 2, 4, 8. At sa pangalawang grupo, meron din tayong 1, 2, 4, 8. Tapos, add the numbers under the binary digit that position to 1. So, ganito. Sa unang grupo, meron tayong 8, 8, tsaka 1. Kasi, sa 1, ang katutok niya ay 8. Sa 0, katutok niya 4. And sa susunod 0, katutok niya 2. And sa last one na 1 ay 1. So, ipag-add daw natin yung may mga 1. Which is yung 8 tsaka yung 1. Tapos, sa second group, meron tayong 8, 4, tsaka 1. Kaya meron tayong 8 plus 1 ay 8 plus 4 plus 1. So, sa 8 plus 4 plus 1, meron tayong 13. Equals to 13 yun. Then, 8 plus 1
is equals to 9. Then, sabi dito, get the equivalent hexadecimal value of the result. So, dito sa hexadecimal, pag yung 13 niya, hindi talaga 13 yung equivalent number niya. Kasi meron tayong sinusunod na ano dyan na rules. Na kapag sa decimal number or sa hexadecimal number, yung 10 daw, equivalent nun ay A. Tapos yung 11 equals to B, then yung 13 equals to D, and then yung 14 equals to E, and yung 15 equals to F. So yung 13, since 13 siya, diba ito yung 13? So since 13 siya, papalitan natin siya ng D. So ang magiging sagot dyan ay D tsaka 9. So yung magiging sagot sa taas ay D9 base 16. So 331 base 8, pag kinonvert siya sa hexadecimal numbers, it is equals to D9 base 16. So punta naman tayo ngayon sa hexadecimal to octal. So dito sa hexadecimal to octal numbers, ginamit ko na din yung nakuha natin kanina na D9 base 16 na siya na rin nating i-convert papunta ulit sa octal numbers para lang makita din natin kung tama ba yung naging sagot natin. So dito, first step, separate the digit of hexadecimal numbers and get the equivalent decimal number of 8 digits. So separate daw natin yung D tsaka 9. Tapos kunin daw natin yung decimal number of 8 digits, ay equivalent decimal number of 8 digits. So 'di ba, gaya ng sabi ko kanina, sa hexadecimal meron tayong sinusunod na rules na dapat wag nyong kakalimutan, na kapag yung value ng 10 sa hexadecimal ay A, tapos yung 11 ay B, then yung 12 ay C, then yung 13 ay D, tapos yung 14 ay E, and yung 15 ay F. So since yung nagamit natin dito ay yung 30 ay yung D, gaya na ito, 'di ba? D is equals to 13 or 13 is equals to D. So yung D, papalitan na natin yan ng 13. Tapos next step ay write the power of 2, 1, 2, 4, 8 under each digit from left to right. So sabi, each digit daw, lalagyan daw natin siya ng power of 2 na hanggang 2 raised to the power of 3. Kaya sa 9 meron tayong 1, 2, 4, 8, at saka sa 13 meron din tayong 1, 2, 4, 8. Pasensya na kayo sa sa transition, medyo mahirap kasi gawin 10 sunod ay try to get the equivalent digits by adding the numbers below, then replace the number you use into 1 and the numbers that you didn't use into 0. So gaya lang to ng ginawa natin kaganina, na dito sa 9, pinag-add natin ay 8 tsaka yung 1 para makuha yung equivalent na 9. Tapos yung mga ginamit natin na number, papalitan natin ng 1. So yung 1, since 1 siya, since yung 1 ginamit natin, papalitan natin siya ng 1. Then pati yung 8, ginamit natin siya, kaya 1 din yung ipapalit natin doon. Pero dito sa 2, 0. Diba? Gaya ng sinabi kanina. Tapos sa 4 ay 0 din. Tapos sa 1, syempre, ay sa 8, syempre 1. Kasi ginamit natin siya. Tapos ganun na din gagawin natin sa sa 13 na, 'di ba? 8 plus 4 equals to 12. Then 12 plus 1 is equals to 13. Kaya ganyan yung mangyari, na meron tayong
1101, then 1001, which is na ginamit natin kanina na binary numbers. So, ganito yung susunod natin na gagawin. Separate the numbers into 2 or 3 groups with 3 numbers and write the power of 2, 1 to 4 under the given number from right to left. So, si-separate natin siya gaya lang ng ginagawa natin kanina. Pero dito, meron siyang 3 numbers. So, saan ba tayo magsisimula? Siyempre, sa dulo. Kaya, yung unang grupo, meron tayong 001. Tapos, yung pangalawang grupo, meron tayong 011. 011. Then, sa pangatlong grupo, meron tayong 11 or 001. Tapos, nilagyan na natin siya ng power of 2 na 1, 2, 4 sa kanyang baba na parang ganito. Tapos, next step ay multiply the power of 2, 1 to 4 in the binary numbers, then add the numbers that you get to become an octal numbers. So, ganito yan. Dito sa unang grupo, meron tayong 0 times 4 is equals to 0. Then, 0 times 2 is equals to 0. Then, 1 times 1 is equals to 1. Then, 0 times, sa pangalawang group, meron tayong 0 times 4 is equals to 0. Then, 1 times 2 is equals to 2. Then, 1 times 1 is equals to 1. So, meron tayong 2 plus 1. Tapos, ganun din sa pangatlong group. Kasi parehas lang naman sila. Tapos, pag-add daw natin sila. Kasi, yun yung sabi. Then, add the numbers that you get to become an octal numbers. Pag-add daw natin siya. Na 2 plus 1 is equals to 3. Then, 2 plus 1 is equals to 3. Then, 1 lang yung isa, kaya 1. Tapos, yung 3, 1 na yan, ay magiging octal numbers na 331 base 8, which is ilalagay natin sa taas. Kaya, D9 base 16, kapag kinonvert natin siya sa octal numbers, ay magiging 331 base 8. So, sa napapansin nyo, diba? Tama naman yung ginawa natin na yung kinonvert natin yung 331 sa hexadecimal. Ang lumabas na sagot ay D9 base 16, diba? So, ganun na yun, diba? Then, next, octal to binary. So, itong octal to binary, madali lang to. Madali lang to. Kaya, basic lang to. So, meron tayong 331 base 8 na i-convert natin sa binary numbers. So, first step ay separate the digits of octal numbers. Then, write the power of 2, 1 to 4 under the digit from left to right. Pasensya na kayo kasi bulol ako sa R. Then, meron tayong 3, 3, 1. Tapos, maglalagay tayo sa baba niya ng 1 to 4 sa kada grupo. O, yan, kada digit sa baba niya. Tapos, next step ay try to get the equivalent digits by adding the numbers below. Then, replace the number you use into 1 and the number that didn't use into 0. Parang yung ginawa lang natin kanina. Diba? Na lagi natin ginagawa. Dito sa 3, 2 plus 1 is equals to 3. Kaya, yung 1, pinalitan natin siya ng 1. Then yung 2, syempre 1 din. Kasi ginamit natin siya. Then yung 4 ay 0. Tapos sa susunod, meron din tayong 2 tsaka 1 is equals to 3. So, ganun pa din yung naging binary niya number na 011. Tapos sa pangatlo, syempre meron tayong 001. Tapos, next step,
combine all the numbers that you get to become a binary number. So, pagsama-samahin daw natin yung mga number na ating nakuha, na which is yung 011, 011, 001. So, pag pinagsama-sama natin yan, yan ay magiging whole number na 011, 011, 001 na siyang magiging binary number base 2. So, 011, 011, 001, ilalagay natin siya sa taas na magiging sagot para sa octal to binary na 331 base 8 to 011, 011, 001 base 2. So, thank you. Sana may mga natutunan kayo kahit medyo hirap intindihan.